So napilitan tayo apo nga narigat met nga patpatray ti basa po kasi ng tibigat mesa doa talo nga paseros alam may pagbihem ti kasi po malugi tayo na awan hantay nga mabayadan di crudo hantay mabayadan di maintenance ken sweldo di driver ken conductor na po. So nag-decide ti kumpanya apo nga sala nga pumanaw di gitoy sala nga grupo at di gitoy bases tayo no at least 50% ti nakatugaw ijay na po. So no less than 50% DJ pasero sa Phuket ang matuloy di nga biyahe no pa na po at marigatan met yung pinapataray ni no lugi met ako. So idawdawat ko kadi ito'y loyal customers ti Marinas Transa po active pa lang aming nga ria card na po nga additional nga 20% DJ. So marekrek na amin met DJ rigrigat yung apo. So sabi ko mga makawatan yung met sitwasyon ni ngahan ni kaya met nga pagbihen di bas no malugi kami apo. So pagtitinulungan tayo ako dito masasakmayan ba siya. Kasarap ka ba yun, sir? Awan pa'y directive na nga rin po, DJ nga rin, DJ ti katkit kita mi. No lakit di nga sublida DJ price increase po, operational amin nga pabiyahe tayo po. Yung as long as ti old price pa lang, masapol tayo nga conserve po ti crudo tayo, kaya dito yung gas tayo po, narika ti pabiyahe nga awmet paseros na.